So, may free cellphone. Ayan. Ayan guys. Meron siyang free cellphone. Sa work niya po ito. So, ang malupit dito ay may Nokia. Hi guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, mag-unboxing po ako. Ito. Ayan. Titignan natin kung ano naman. So, sa aking, ano pala to, sa aking habibi. So, ayan. Start po tayo. Pala to uniform ng aking King Habibi. Titignan natin anong uniform na alam nyo guys, kahit damit lang siya, maganda talaga yung pagkapak kasi may bubble wrap pa rin. Sobrang safety niya. Hindi siya basta-basta maano. Kumbaga, kahit itapon-tapon pa itong lalagyan or kahit ganyan-ganyan pa. Okay lang kasi nakalagay siya. May bubble wrap talaga siya. Napaka-safety niya. Seller din ako pero kasi na ano ko talaga appreciate ko yung pag ano ng industry. Ayan. So ito yung ano ng aking habibi. Ayan. Ang ganda ng kulay. Hindi ko alam kung pair ba to or shirt, ano lang, color shirt lang. So may free cellphone. Ayan. Ayan guys. Meron siyang free cellphone. Sa work niya po ito. So, ang malupit dito ay Nokia. Nokia guys. Ayan. So, sa work niya po ito. Ayan guys. Kasi kaya pala nilagyan din nito kasi meron pala siyang sa ilalim, meron pala siyang kasamang phone. Actually hindi ko naman din alam na may phone pala eh. Kala ko ano lang damit lang. Meron din siyang kasamang SIM. Ayan, 5G. At ito yung phone niya. Guys, buksan natin. Kasamang ano din. Ayan.
pala. Actually, maliit siya. Kasi medyo malaki yung ano ko eh. Yung aking habibi. So, dapat pala XL. Sobrang fit sa kanya to. So, tignan din natin kung kabila. So, bali, dalawa pala talaga siya, guys. Black at saka green. Bali, dalawa po pala talaga siya. Bakit na uniform niya, guys? Size large. So, i-ano natin dalawa kung parehas ba talaga. Kasi minsan, same large lang nakalagay dito. Pero, pagka pinantay mo siya, iba. May ibang size. Guys, parehas lang pala talaga siya, oh. So, talagang siguro pinagawa ng company to. Same size lang talaga siya, oh. Same lang, parehas lang. So, ang cute ng cellphone, guys. Ayan, may free ano din siya. Actually, guys, ngayon lang ako nakaano, may Nokia pala. May Nokia pa pala. Ayan, guys. Ano siya? Sa set.